ang nag-iisang nagpatumba kay Teofimo Lopez sa kauna-unahang pagkakataon sa ibabaw ng lona. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, pasuporta naman, click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. Noong nakaraang taon ay may kumakalat na video na makikitang natumba o na-knockdown nga itong si Teofimo Lopez sa isang sparring session. Pinost umano ito sa sariling social media account ng kanyang ka-sparring na boxer na may caption pa na your favorite boxer na tila gustong ipakita na may kahinaan din itong si Lopez. Sino ba itong nagpatumba sa ngayon ay unified at undefeated champion at nasa top pound for pound pa bilang boxer. Siya ang bagong prospect ngayon sa Amerika, si Janelson Figueroa, undefeated American boxer sa welterweight division. Sa kasalukuyan ay may kartada itong 16 wins at 11 dito via knockout. Sa nasabing video, ayon pa sa mismong ama ni Teofimo, ay matagal na daw itong nangyari. 15 years old pa daw si Teofimo dito at mas malaki daw si Figueroa ng 20 pounds dahil sa welterweight division ito lumalaban. Pinanganak si Teofimo Lopez noong taong 1997 habang si Figueroa naman ay sa taong 1998, so ibig sabihin kung 15 years old pa si Teofimo Lopez sa nasabing video ay 14 years old pa lang din ito si Figueroa. Sinabi din ng ama ni Teofimo Lopez na sa kabuuan daw ng sparring na yon ay nailabas daw talaga ni Figueroa ang kanyang galing at na-frustrate daw talaga ito kay Teofimo Lopez dahil sa magandang ipinakita nito sa laban nila at dahil daw sa pagkainis kay Teofimo ay makikita din sa video na binayo ito ni Figueroa. Tanging ang knockdown lang daw ang pinost ni Figueroa. Pero hindi ang kabuuang nangyari sa kanilang sparring na kung saan nabugbog daw talaga ni Teofimo si Figueroa. Bagamat wala pang titulong hawak itong si Figueroa mga pre, ay isa na naman ito sa aabangan sa welterweight division. Habang ang latest fight naman ni Teofimo Lopez ay noong tinalo niya si Loma via unanimous decision. Palike naman ng video kung nagustuhan ninyo ito. Maraming salamat sa panonood mga pre. As always, amping pirmi.